at yung tamong yan kayang Pulong Maragol. Bali, apin ning dalan papunta kitang Kiawaran Bypass Road. Kitang Angeles Magalang Bypass Road. So ating baling kay ka rin Kiawaran Flyover. Bangka nito, shortcut detang manibatan keng EPSA or Magalang Muntala Angeles kari nala dumalan. So kanya lunsot tindalan nini. Kanya lunsot. Bali lunsot siya kari no. Kitang kanto na ning dalan papunta kitang Marquee at kaya Pulong Maragol. So ngayon muntatamog yung Magalang. Tatamayala, lawin tamo itang update ka rin. At tinipin yung gagamitan tamo Motorstar o ding malambat yung MBI. So yung panggamitan tayo yun muntatag yung bundok kaya tangayala. At kaya hindi tamo pindumalan. Bali dalanan tayo itang bypass road kanin kaya tang ride. So bali chuta nang yan ikendala na ning Angeles to Magalang Bypass Road. May gawa pala yun niyan yung year 2019. So happening construction may kumpisa niya 2019. Okay, but mayari sometime in 2021 last year. Karnya may open ini. So baling kabanan nini atin yung 2.6 kilometer yung kabana. Okay, but ginastos siyang halos 245 million according kayang DPWH. So bali kayang pangagawa na ning bypass road din maragul yung baging south karang motorist, especially karang manibatan Magalang papunta Angeles and Angeles papunta Magalang. May lessening karelang travel time. Ang poretang magobra kayang Clark bali kanino dadala nung manibatan lang yung Magalang diretso no kanita kayang Balibago. No dumalan kayo ni kayong rotonda. Uling meto nga pang makatraffic itang Pulong Maragol rotonda. Kasi happening mag-cause talaga ng traffic ito. Dito kasing magbiyahing mumunta kayo ngayon Lex. Karoon lang ang dadaan dito manibatan na Angeles. Ang poretang ba't kayong Lex ngayon lumwal lang mag-exit lang kayong Angeles. Karoon lang ang mikitikit kaya tang rotonda. Kaya ba't ating pang Marquee Mall ka rin. So, pache peak season talagang busy ang lugar ito. Kanya talagang matraffic. So, maragulyang sao yung pangagawa ng bypass road ini. So may naitang makapaskil kini na public advisory na makasarayin dalan kitang gagawan dan tete kitang arko na mismo nitang boundaring Magalang to Mexico. Bali itang palugpandakaki itang tete ka rin siraya gagawan de. So diretso tapang mo rin baka nitagit tayo nung nano ng estado ng pangagawanan nito.
So ito yung sitwasyon ngayon dito sa may Magalang, Mexico boundary. So nakikita niyo yung arko doon. Paglampas noon, doon mismo yung tulay. So ginagawa nila ngayon yung tulay doon. At umiikot sila doon sa may Kutod. Ewan ko lang kung may daan dito doon sa may Kamyas. Bali, hanggang dito yung sakop ng Mexico. After the bridge, yun na yung Magalang. So medyo matagal-tagal pa sigurong gagawin yung tulay na ito. So yan yung latest update ngayon tungkol sa construction ng isang bridge dito sa may Magalang. Sakto mismo sa may Magalang. Susubukan sana natin mag-cross yung motor kaso hindi talaga yata pwede. Pero yun, may dumaan ng motor, di ko lang alam kung makakalusot yun. At hindi rin natin alam kung may lusutan banda doon para mailagan mo yung tulay dito. Ngayon kung wala, iikot tayo doon. Iikot tayo banda doon sa may Kamyas or sa Kutod. Babalik tayo doon. So magtanong muna tayo kung may lusutan doon. A few moments later. Nalagyan boss, munta kami kayo ng kung anani, kalampas na ning tete ngayon, tambari. Nanya po ba yun? Kanya lang kita, sa takot siya, Ha? sa takot siya betang kaya. Malapit ka sa Pure Gold, pero kaya. Ay, indala niyo po. Eh, malapit naman yun. Diyan mga motor nga mo, malapit. Kaya pakisabihin niya. Boss, pwedeng dumalon kayo na, munta kami kayo ng malapit kayo ng Pure Gold, banda kayo. Ganyan ko po. So, White Open, may kisabi kami karatang gwardiya kaya subdivision at pepaluban na ng Keman. Pero sabi daw pabalik yan na kaya malyaring dumalang kayo ni. Dumurot na kami kayang Kutod. So, may bisa na kami at maragul ng bagita kasi nung dumurot kami kayang Kutod, malaot siya. Eh, nakalupa kayo ni at inyang lusutan kayo ning Pandakaki. So, aping pinindadalanan mi ngayon ni. At maragul na kaya menos kaya ng mag-shortcut mi kaya ning dala na yun nung munta ka Magalang. Ten years later. A few moments later.
Bali, miras na magalang at magbisita mo pa aking karalang pisamban. Bata yang akit kilob nung makananya kasanting yung pisamban da kini. So, chuta amin kaning pisamban ng magalang. Ayan. Balik anyway. Ano nga lang candle. Our Lady of Virgin Mary pa rin. So again, pwede kang manyinding kandila and at the same time makikang rosary ito. Then, aking pangadi, prayer before lighting the candle. Bali, the prayer says, Father in heaven, the light of Jesus has dispelled the darkness of hatred and sin. Accept this candle and let the light of your truth guide me to your kingdom, inflame my heart with your grace. Keep me in the radiance of your truth. Fill my heart with your divine love, and please help me in my needs. Lord, sa pinatugin, sa pinatugin ang kapalitunan. Salamat. Grant this through Christ our Lord and the intercession of Our Lady of Fatima. Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done. On earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Salam. So, palula na yun, ganyan. Samba na din, magalang. Balihin yung kahit daw. Ano. San Bartolome Hall. Ayan. So, yun. St. Bartholomew's Park.
So, ating palinis simbahan ng San Bartolome. One eternity later.
So bali nga kakit yung ngayon itang bridge papunta kang PSAU gagawan de, repair de. So parang dadalan light vehicles lang mo yung malyaren truck at saka one way mo. Ayun ongoing construction kanini kani. So ako balo nung palitan din bayo ni or repair demo pero siguro palitan din bayo kasi akakit mo la rin yung mga kabang beam rin so apin din gamitan da rin. So kaibat na nito apin ng school and then apin itang PAC itang tutuki. So apin ng update ngayon ni kanin dalan ngayon papunta ngayon ni PAC. So chuta na ngayon kanin Pampanga State Agricultural University. So wala na rin yung bayong licensed veterinarian. So ito makabit kitang bambo. PSAU has the second highest pass rate among veterinary schools nationwide. So congratulations, number 2 ya pala yung PSAU buong Pilipinas. So hindi na rin kaya katamang bayong veterinarian. Congratulations kaya kayong So ang gani pa mo kini kaya katamong video presentation para ngeni. At nung may enjoy kayo kayong pamanalbe, please do like, share, and subscribe. At atin tamo ring Facebook page. Paki-like and follow na rin. Batang makagawang video pa si Bayo kayong daratang panahon. Ride safe Kabaland. And Proyland Dust is signing out.